SWABE. Welcome to the #1 Filipino luxury rides channel. On today's video, nag-fun run tayo kasama ang mga barkada and iba-iba yung mga uri ng mga vehicle natin dito. Starting with this M2 Supra. And ayan sila, nasa Mamplasan kami. 63 natin, second skin industries. Meron tayong GT3 RS. Powerful GTRs. And NANI? Ayan. Kaswabe, pag nakita ko ng Mercedes-Benz C63 AMG, ang image sa akin is para siyang badass, big boss. Ganun eh, napaka-astig niya. This one is our ride kay Manny. It's Manny. Jump. Hey. Badass. Kung pagalitan tayo, okay lang? Ha? GT3. Oh, it's a Supra. Yun yung drone natin. Yeah. Si Jules. Ang ganda ng pagkakagawa. Gray, matte. And ang the best dito yung rims. Look at this. We are here sa Petron. Hindi ko alam kung anong pinaka-location. Let's go. Let's begin. Chrysler. Ano yan eh? Tito. Drive within speed limit, bro. Yeah. Ang inang lakas ng ano mo. BENZ. Grabe. Tama yung decision ko. Hindi ako nag-box. Okay lang, bro. Sige, okay lang bro. So we can hear the Second round. last. Okay. Meron lang.
yung GT3 doon, hindi siya display, kala ko display lang siya. Sino may dala nun? GTR natin, nawala na. Pero sarap, no? Grabe adrenaline. Karachi! Last! Nakakagulat yung DJ. GTR. Sabi, no? Unit eh. Solid pala dito, no? Sa ano? Wala halos dumadaan dito, no? Saan magandang dito? Oras, no? Ano ito nasa harap natin, Brad? Yung M2. Okay, tama. Wakso. Sige lang. Biro lang. Yeah. At least makakapahinga muna dahil kanina medyo umakyat yung mga kinakain ko. Thank God, nasa Shell na kami. Chill na, pahinga muna, konting chika, tapos maya ikot tayo ulit, ha? I hope you enjoy yung mga niran natin and meron pang masunod. Look at this. Kaya matindi tong C63 natin. Oh. Ganda po. Ito ba? Ano ang ano dyan? Ito? Bro Manny, Oh. magkano daw kotse nito? Ito? Wala. Magkano ka? Boom. Nakuha mo to assist na? O binuo mo pa? May dinagdag pa ako, tapos pinatono ko. 470 lang, 400 driver pala yan ah. Saka no? Ganda. Let's go. ABH to pare. Ano ako na ng budget, tapos pinalit ako ng heat exchanger. Brixton? Ay, may pagkakuha mo ng kotse, ganyan na? Ganyan na, pinalit ako ng heat exchanger, tapos nilono ko inayos ko lang. Under the hood halos lahat na ano. Pakibalik ka na, stock pa yan? Mga bricks? Ako yun.
kakabalik lang natin dito sa Siang and medyo DC ako. Galing nga pala dun sa Fanra natin because napaka-powerful nung C63 na sinakyan natin. And yun lang, very short lang na ikot pero great experience kasi para akong nananaginip habang pasahero ko kanina. Pero masaya naman kasi halo-halo. Meron tayong JDM, meron Italian na supercar, may German car nga yung sinasakyan natin. Buti na lang, okay na okay tayo pagbalik. Manny Huang, maraming salamat brother sa pagsakay sa akin. Pag nakita ka ng value kaswabe, please like this video, comment, share, and subscribe. And hit that notification bell kasi marami pa tayong mga night run ang parating dito sa channel. And abangan nyo ang mga official review natin ng mga supercar na mga susunod. So yun lamang mga kaswabe, and I hope nag-enjoy ka. Pack up na tayo. Kumbaga parang showbiz, pack up na tayo. And I'll see you soon sa next ride natin. Are you ready? Kaswabe, welcome to the #1 Filipino Luxury Rides channel. On today's video, we have here a high caliber and very influential luxurious SUV. Ladies and gentlemen, it's the 2021 Mercedes-Benz G63 AMG. Mga kaswabe, let's begin!